Hello everyone! So once again, welcome back to our vlog here at Chrisley TV. Ayan. So for today's video guys, magkakaroon kami ng team building. So bali ito po ay ginagawa namin sa aming school. Syempre kasama po dito ang lahat ng empleyado ng aming school taon-taon. So ayan nga guys, at talagang super excited naman kami. Kasi we are from Mangaldan, Pangasinan and our team building for 2024 ay sa Agno, Pangasinan. Ayan. So dito nga guys, nagta-travel na kami papuntang Agno. So kung hindi ako nagkakamali guys, parang almost 3 hours ang travel natin papunta doon from Mangaldan proper going to Agno, Pangasinan. So itong team building na to guys, syempre dahil ito ay yearly ginagawa, may mga activities kami like prayer, ayan, nagpe-pray kami. Syempre may mga games at ganun din, may get together. So meron din kaming socialization sa night. Ayan. At ang pinaka-importante sa lahat ay yung makasama namin ang isa't isa. Para naman sa ganun ay mapanatili pa namin yung aming relationship bilang mga empleyado sa school ng maganda. Ayan. So dito nga guys ay medyo pagod na rin, pero okay lang dahil makakarating din naman kami. Yun lang nakakapagod talagang umupo. But thank God dahil malapit-lapit na rin tayo. And by the way, yung aming resort pala na pinuntahan ay Forte Rica Beach House. So pwede nyo pong i-search yung kanilang page, Facebook page, at meron po. Ayan. So malapit-lapit na tayo guys. At dito pa lang sa daan talagang makikita mo na yung ganda ng beach ng Agno. So talaga namang pagdating sa western part ng Pangasinan, masasabi kong napakaganda po ng kanilang mga beach. Ayan. And of course, nandito na tayo. Ayan. Pababa na tayo guys. Usually kasi pag ganito, talagang nakarating na, ang unang-una kong chine-check guys ay yung signal. And so far, malakas din po yung signal dito ng Smart. Ang Globe medyo hindi po malakas. Pero ang maganda, yung resort mismo meron po silang Wi-Fi. Ayan. At ito na nga yung aming room. So kung mapapansin nyo guys, ayan, kasya po dito yung 6 na tao. Yan ang kanilang pool. Ang ganda, di ba? Infinity pool. Oh. See that? Oh, 'di ba? Pang malakas ang picture dapat ang gawin natin diyan. Ayan ang kanilang view. So nandito kami ngayon sa kanilang kubo. So bale pinuntahan ko nga pala guys yung aming mga gwapo ayan na mga empleyado po ng school. So nagigrill po sila ayan para sa aming lunch. And of course, bonding. Ayan guys. So bali, kung hindi ako nagkakamali guys, 57 po kaming lahat na empleyado ng Santo Tomas Catholic School. Ayan. So maraming salamat sa aming school sa pag-set up nitong team building. Ayan guys. So yan yung kanilang view. Okay. So yan po yung dagat. Bababa tayo dyan at ipapakita ko sa inyo soon kung anong meron sa baba. Ayan po yung ating mga kasama. Ayan. So, maya-maya lang ay kakain na rin kami. At maraming salamat. Of course, shout out sa ating mga canteen personnel, sa ating mga cashier. Ayan. So, sila pong mga nag-prepare. Maraming salamat po. At also, sa ating PTA ng school. So, kasama namin sila. Ayan, di ba? Ayan po sila. So, enjoy naman ang view dito at talagang mahangin. And here, after naming mag-pray, ayan, kainan na. So, napakasarap sa feeling ng kasama natin ang ating mga kapwa empleyado. So, for our lunch, meron kaming bangus. Ayan. Meron din po kami nung pangalan nito, grilled na pork. So, hindi yan mawala. And of course, the fruits.
Ayan. So, saging. Ayan po. So, after nga po namin dito sa aming lunch, ayan, magpapahinga na po kami. Kasi, mamaya ay magi-games kami. Ayan. So, by the way, 2 days and 1 night nga pala kami dito sa resort. At rinig-rinig ko guys, pagka gusto mong ipa-private tong 40 Rica Beach Resort, 40k. Ayan, so pwede mo nang gamitin lahat ng rooms. Diba? Pwede na. So ayan po, diba? Ngayon nandito kami sa kanilang isang room. Room 1 po ito. Diba? Ang ganda ng kanilang pillow. Ayan. So, yan ang kanilang door. Ayan. Ang lakas din ng aircon nila. Air condition room, syempre. So, dito, after naming magpahinga, ayan, prayer tayo ng 3 o'clock p.m. So, after this, maglalaro na kami. Ayan nga, guys. At nagsimula kaming mag-cheer. So, i-cheer namin yung aming mga kasama bago mag-start yung kanilang games. Ayan. So, bali, 5 grupo nga pala kami. Ayan. So, 5 groups and each group ay meron pong 8 members. So, after nga po nun ng ating cheering, ayan, syempre, maya-maya po, ayan, ay bababa na tayo para sa ating first game. At yung ating first game naman talaga ay nakakatawa. So, mamaya makikita nyo po. So dito, pababa na kami guys. Ayan. So gagawin namin sa baba para mas exciting. Ayan. So let's go guys. Ayan. So habang naglalakad ang mga people, nakakapagod. Siguro may 50 steps o more than that. Ganon. Yung kanilang hagdan, pababa. Ayan. So excited na ako dahil isa ako sa mga magpa-facilitate ng games. Ayan. So dito nga ay binibigyan na namin ng instructions sa ating mga players. Ayan. So nag-start na nga guys. So yung ating first game ay tinatawag nating The Blind and the Sound, or yung tinatawag na hayop-hayupan. So ang gagawin lang ng mga players ay each group kailangan meron po silang animal sound na gagawin. Ayan. Tapos hanapin nila yung kasama nila. Ayan guys. So, yan na nga, hinahanap na nila yung mga kasama nila. So, may mga sounds ng aw-aw, ayan. So, ang goal lang ay mahanap nila lahat ng members nila, ayan. So, may aw-aw, may kokak, may tweet-tweet, may roar, and may crew. Ayan nga guys, so, diba? So, kailangan mabuo nila yung 7 na members each group bago sila ma-declare na winner. Ayan. Diba? Hinahanap na yung mga kasama nila. Syempre, minsan hindi marinig yung mga boses nila kasi yung iba sobrang lakas ng mga boses. So, ayun na nga guys. At natapos na yung ating first game at ating tignan naman yung ating second game. Ang ating second game ay Whispering the Secret. So, ang napiling category po ay Bible verse. So, after that game, may nanalo. Syempre, mag-merienda muna tayo. Ayan. So, merienda tayo muna guys dahil nakakapagod talaga. At ayun nga, nag-start na tayo sa ating third game which is the Human Caterpillar. Dito naman matitest yung ating unity ng bawat member. So, bali nakatali po yung magkabilang paa po ng bawat member at magkakadikit po sila. So, yan po, para siyang para siyang caterpillar talaga. Ayan. So, pabilisan lang po. At kung sino yung pinakamabilis, siya ang mananalo. At ito na nga yung ating fourth game. Bali, gagamit po sila ng harina at saka card. So, magpapasa-pasa lang sila ng harina, guys. Nakakatawa yan, guys, kasi ubusin na lang yung isang basong harina. Tapos, pagkatapos doon ay paramihan po. Hanggang umabot po dun sa may pinakalikod ng kanilang member. And then, susukatin natin mamaya kung gaano karami yung harinang naipon nila. Bakit nakakatawa guys? Kasi pag dumapo po yung harina sa ilong, nakakatawa. O ayan, di ba guys? So, harina relay, parang ganun din lang yan guys. O, di ba? Ang saya-saya guys. Ayan. So, talagang nagkakagulo kami dyan. At talaga naman, di ba?
Focus na focus. Oh, di ba? See? Ayan. So, wala akong masabi guys, pero lahat sila ay cooperative naman. Lahat kami talaga namang palaban. Yung iba talaga ay super tawa sila sa mga nakikita nila. Kasi yung harina pag nasa ilong mo na, iba yung impact. Kaya imbis na maipasa mo yung harina using spoon, tawang-tawa ka. O, diba? O, ganyan po. So, ganyan lang po siya. Pasa mo. O, diba? By the way, hindi pala kutsara yung ginamit. Sorry po. Gumamit po sila ng ayan, card po. O, diba? In na in ng mga sisters natin. Talaga naman. O, diba? Talagang kailangan dyan ng plano. Plakadong plano. Para hindi masayang yung harina. At dagdag pa doon, may extra challenge kasi mahangin. And syempre, dahil teachers tayo, dahil empleyado tayo ng Santo Tomas, diskarte mong malupit dapat. Ayan. So, ayan na nga, oh. Oh, kaya nyo yan. Go! Kaya nyo yan. Oh, sige, focus lang. Sige lang, para maraming maipon na harina. Ayan po. So, next, diba? Focus na focus. Oh. Anyway, ang saya-saya guys. So, bali itong activity namin ito ay hanggang 6. Ayan, 6 PM na po. So, after this mga games, susunod na po ay magpipray na po kami. Ayan, kasi importante sa amin ang pagpipray. Divine Chaplet naman. So, after po ng games. So, ayan po. So, napakasaya at talaga namang masasabi kong lahat sila ay competitive. Ayan, guys. So, panoorin nyo, guys. Ayan. O, diba? Focus na focus. Ito na nga guys, nandito na tayo sa ating last game. Numerical naman. Ito yung may kanya-kanya po silang number. Tapos may sasabihin po kaming 8 digits na number. And then bubuuin po nila yon gamit ang mga printed numbers na hawak po ng bawat member. So talaga namang pag math major ka dito, dapat mabilis kang mag-isip. Iayos mo yung mga kasama mo ng bonggang-bongga. Diba? Kaya nyo yan. Go! Diba? So, ganyan lang kasimple yung games namin, pero may nag-tie. So, for the last digit, ayan. So, ayan na nga. At dito ay may nanalo na. Actually, para silang magaling na dalawa sa math. At dito naman guys yung aming Divine Mercy Chaplet Prayer. Ayan. So, pipray kami guys. And after nito, maya-maya lang ay magdi-dinner na rin kami. But of course, hindi natin palalampasin ang pangmalakasang pag-video. So, napakaganda guys. At kanina, pasensya na, hindi ko na masyadong na-video yung sunset. Syempre, nagpipray po kami. Mas importante yun. But, I will see to it na talaga namang magugustuhan nyo itong vlog na to. So, yung pool nila ay free na po yan So, pag nagbayad ka ng kanilang room, kasi ang pala dito, reservation, ay kailangan mong tumawag. Parang hindi sila pwedeng mag-accommodate ng walk-in ng bigla-biglaan. Kasi mas importante po yung tumawag ka muna kasi baka may marami nang nakapareserve. At dito naman, yan ang ating bonfire. Diba? Yan po ay free na po yan, yung bonfire nila. Diba? That is 10 PM. So, 10 PM nag-bonfire pa. Ayan. And of course, nagkantahan pa kami after ng bonfire, nagkape. Ayan, so coffee time, diba?
So, ito naman yung pinakamasarap sa feeling, yung nagkakantahan, nagkikwentuhan, masaya lang. At syempre dahil nga mga trabahador kami ng school, usong-uso sa amin ang kape, Milo, ayan. So, hindi natin yan palalampasin, guys. Okay? So, itong gabing ito ay masasabi kong the best. Inabot po kami dito ng hanggang 11. So, after namin dito na magkantahan, magkape, mag-relax, ay matutulog na rin kami. At kinabukasan po ay meron kaming community prayer. Pero shoutout sa mga magagaling sumayaw na teachers dyan from elementary. Oh. So, here, umaga na. At tapos na po ang aming morning prayer. And of course, breakfast na tayo, guys. Kape is life. And then, ayan, kasama natin ang mga co-teachers ko from senior high school department. So, ganito po ang vibes pagka-morning. Ayan, guys. So, mamaya puntahan natin yan sa baba. Let's go! Ayan. Tignan natin yung ganda ng Forte Rica Beach. Dito lang yan sa Agno, Pangasinan. So, tara guys, samahan nyo kami. Let's go! Let's go, let's go! Let's go! Ayan, pababa na kami at medyo dahan-dahan lang dahil katatapos lang natin kumain. At ito na nga yung napaka-amazing rock formation ng Agno Beach. Dito lang yan sa Forte Rica Beach House. So, pagka low tide, makikita nyo po yung mga rock formations na yan. Pero pag high tide na po, matatakpan na po yan lahat. At you need to be careful din kasi baka madulas kapag tumatapak ka dun sa mga rock formations na yon. May mga corals din, may mga seaweeds. So, may mga fish, mga magaganda na na-stuck na dun sa mga bato-bato. At dito nga may nakita pa kaming starfish. Ayan, o, diba? At ito, meron tayong nakitang pangalan na niyan. Kalimutan ko na, sea cucumber. Ayan. Ayan. So, hindi natin pinalagpas yung rock formation. Nagpa-picture tayo dyan, syempre. Kailangan nating magpa-picture para may remembrance tayo. Kasama ko nga pala yung mga teachers ko dito from senior high school. And Ma'am Rodeline. Shout out, Sir Gerald. So, talagang sinulit namin because around 10 or 9:30 AM, kami po ay mag-check out na po. So, ganyan lang po ang ating bonding ngayong 2024 sa ating team building. Isa sa mga natutunan ko guys sa team building na to ay proper communication, teamwork, unity. Ayan. And of course, dapat mahalin natin ang ating trabaho at mahalin din natin ang ating employer. Ayan. Dahil tayong mga empleyado, kailangan loyal tayo sa ating employer nang para sa ganun mapaganda pa po yung quality ng education sa Catholic school. Ayan. So this time, pabalik na po kami ng aming room para naman mag-ready na at tayo po ay uuwi na. So maraming salamat po sa pagsama sa akin dito lang sa Chrisley TV. So sa lahat ng aming subscribers, maraming salamat po sa pagsubaybay ng aming mga vlogs. So, syempre, shout out din sa lahat ng ating paparating pang new subscribers. So, maraming salamat po. God bless and see you next vlog. Bye-bye! I love Forte Rica Beach House of Agno, Pangasinan.